Bird flu ang tinitingnang sanhi ng pagkamatay ng isang overseas Filipino worker galing China na nakauwi sa Pilipinas ngayong Pebrero. Nakukuha ang sakit na ito mula sa mga buhay na poultry tulad ng ibon at manok. May ulat hinggil dito si Maan Primero. May posibilidad na bird flu ang sanhi ng pagkamatay ng isang overseas Filipino workers galing China na nakauwi sa Pilipinas ngayong Pebrero. Ayon sa Department of Health, una nilang inakala na Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus o MERS-CoV ang sakit ng 52 years old na OFW. Ngunit lumabas sa test na mas malaki ang posibilidad na avian flu o virus mula sa mga buhay na poultry tulad ng ibon at manok na kuha ang naturang sakit. Para masiguro kung bird o avian flu nga ang ikinamatay ng Pinoy, kailangan i-autopsy ang katawan nito, bagay na hindi maaaring gawin ng ahensya dahil kung positibo ito sa virus, maaaring kumalat sa kapaligiran ang naturang virus. Nilinaw rin ng ahensya na hindi na makahahawa ang pumayapang OFW kung sakali man na positibo ito sa bird flu. Not a confirmed case. It was just a possible case, but we closed the case because it's different to conclude. At wala po talagang direct link for avian flu. By virtue of history at yung bilis ng pangyayari and how fatal it was. The reason nga na kinokorek namin to kasi nagkaroon ng misinformation na may namatay daw dahil sa MERS, hindi po siya. The patient was being considered a possible bird flu case, not MERS. Sa kabila ng posibilidad na bird flu ang ikinamatay ng naturang OFW, nilinaw ng DOH na maituturing pa rin na bird flu-free ang ating bansa. Ayon sa DOH, hindi na ililipat ang naturang sakit mula sa tao papunta sa tao. Maililipat lamang daw ang naturang virus mula sa buhay na poultry tulad ng manok at ibon papunta sa tao at ang tao na may virus papunta sa mga hayop. Transmission is not airborne. It's again via respiratory droplets. Pero yung human to human, hindi pa na-document. What's very clear is galing sa hayop, papunta sa human. But the reason that we don't like any case dito sa atin, yung epekto niya sa ating livestock. Kaya naman mahalaga na sagutin ng tama ang yellow checklist na ito na ibinibigay sa airport para malaman kung ano ang tunay na kalagayan ng kalusugan ng Pinoy na manggagaling sa ibang bansa. Ayon sa DOH, bagamat sinagutan ng yumaong OFW ang checklist, hindi nito inilagay ang tunay na nararamdaman sa katawan. The secret of preventing mortality in situations of infectious diseases is early diagnosis, so that supportive therapy can be initiated at the earliest time. So ulitin po namin, mahalaga po ang wasto at kumpletong pag-fill up ng health declaration checklist. Kaya naman nagbigay ng paalala ang ahensya kung paano maiiwasan ang pagkalat ng pagkahawa ng sakit, lalo na sa mga kababayan natin na nasa mga bansang may ganitong uri ng sakit, partikular na sa mga OFW na nasa China. Last week we had a meeting with DFA. We appraised them with the situation. Sinabi namin yung nangyari. And DFA immediately acted by calling and making an advisory and informing the Filipinos in China. Ano yung mga dapat ingatan, ano yung mga posibleng sintomas, at kung may nararamdaman, agad na tumawag sila sa embahada. Dagdag pa ni Health Secretary Janet Garin, mas malaki ang mortality rate ng bird flu dahil mas mabilis itong kumalat sa katawan ng tao kumpara sa MERS-CoV na naililipat ang sakit sa pamamagitan ng tao. Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa Newsline.